Ayo mga kalapatids, kita natin si tatay oh. Tatlong kalapati dala niya. Ano pangalan mo sir? Remy Garcia. Taga saan kayo? Batista. Batista? Ganda ng ibon ni tatay oh. Ano yan? Ano yan? RMG Super Loop. RMG, Super Loop. Saan kayo lumalaro? Sa LPHC. LPHA lang? Saka sa Alpha. Alpha? Oo. Ilan ang nilalaro nyo ngayon? Ang ongoing yung race ngayon sa Alpha? Loading mamaya. Loading mamaya, pan race 1. Oo. Sa LPHC, loading kagabi. Tapos na. Bukas ang release. Saan ang mas malayo? Bitaw? Sa Quezon Province na. Yung LPHA. Oo. Live pa kayo? Live pa. Ilan pa ibon? Isa. Oh, ayos. Nag-last 2 minutes yung sa 6 lap. Last 2 minutes. Sa 6 lap. Cut off na? Sa awa, sa pananalig, nakaano rin. Nag-clock? Sa lap. Nag-clock? Clock. Ah. Complete clocking. Ilang lap pa natitira? Bali, yung papunta sa Alin Samar. Paalin summer na yun? Alin Samar. Ha? Ilang lap na yun? Bali, umpisa sa first lap sa bukas. First lap pa lang bukas. Sa Alin Samar. Ibenta ni tatay. Pangkarera to ah. Kasi lumalaro si tatay ng ibang club. Magkano tong ibon nyo? Kukunin yan. Iano ko na sa fixed price sa 2,000. 2,000? Tatlo? Oo. Paano pag isa? Pag isa? Yung isa dyan, 1,000 yung isa? Oo. Bakit 1,000 yung isa dyan, tay? Alahin niya? Finisher or ano? Ano? Finisher. Finisher to? Saan siya nag-finisher? Pakita mo nga, tay. Ito nga, double band. Pakita mo nga. Hawakan ko yung helmet. Ay. Ang ano to, ama nito, nag-finisher. Ayan. Club ring yan, club ring. Oo, club ring Anong niya. sising niya? Matagal, ito, 20, hindi nilitpas na namin. Ito. 2014 pa. Oo. Pero finisher ng Sa anak ko ito kasi nasa abroad na eh. Abroad? Iano namin na kumbaga nagbabawas kami. nagbabawas Oo. kayo. Pero tatlo lang. Oo, tatlo lang. Yan yung 1,000. Oo. Ganda. Anong gender niyan? Ito. Buka mo nga yung pagpagtay. Wow, ganda. Kaya pang ano to? 2014? Oo, pang breeder na. Pwede pa mag-inakay yan? Kahit siya yung mag-alaga? Ganda o, tumitisil mga lapatiso. Lalaki, no? Oo, nilagin ba? Finisher. Ay, bang nandadalman ako. Magkano itong dalawa? Tensil? Pwede nang 1,000, yung dalawa daw. Tag 500 sila. Kaya ano ko na lang ng Tag 500. Kung kukunin lahat, 2,000. Last price na yon. Oo. Pero ito maganda yung mga alahin yan. Siyang nakakalanda, siyang nakakalandi ko. Pero ganda tensil oh. Tag 500. Nailaban nyo na to? Ano yan? Ginawang breeder yan eh. Pero hindi nyo nailipad? Hindi. Bali. Yung mga yung magulang niya ng yung sa may laban, na race. Ay, yung magulang niya. Parang pinang-stock nyo talaga. Oo, kaya pala 500 mga kalapatids. Ayun, maganda oh. Inis. Ayun tayo, maraming salamat ha. Thank you. Makikita yung video sa sa YouTube tsaka sa Facebook. Anong pangalan niyo sa YouTube? GGA